ko rin yan hanggang doon. So yung may atop na yun, oh, yun po yung kay Nanay Gloria ng kanyang bahay kubo. So doon tayo kanina, dyan ako nag-intro. Tapos ngayon nandito na tayo. Yan, oh, bagong binibili na lupa. Oh, hindi pala. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So ayan, for this video, pupunta po tayo doon, yung may mga niyog na puno. Kasi nandun po yung binibili ng amo ko. Parang 3 hectares ata yun na square meter. So yung binili ng amo ko is 500 pesos po. Puntahan po natin kasi mag-tour po tayo patungo doon. So dito po tayo dadaan. Ayan guys, so dito po tayo dadaan. So ito yung mga dragon fruit na side. Yan, so gusto ko talaga na i-tour ko kayo. Puntahan natin yung bagong nabiling lupa ng amo ko. Yan, oh. Yan. Ang dami na namang mga bunga at saka hinog. Tingnan niyo yan. Dito tayo dadaan. Yan, so sinsya na kayo guys kasi nga libon-libon kasi dito eh. Maraming libon. Ano ba yung libon sa Tagalog guys? O maraming damo. Suot-suot sa banwa. Kasi gusto na ko po talagang kumustahin doon. Saka tingnan natin kung ano yung mga tanim doon. Kasi soon lalagyan namin yun ng dragon fruit. Yan, kita-kita nyo yan. Yang may mga niyo. Kasi at the lower side po, nandyan po yung mga lupa na binibili ng amo ko. Dito tayo dadaan. Ang daming kugon-kugon. Yan, o. Mga tawag nito. Ito. So, makikita natin mamaya yung natayuan natin kanina. Yung mga dragon fruit. So dito na side guys, meron kaming tinatanim dito ni tatay na mga kakao. You know, yung mga kakao. Pero ang libo na. You know, mga kakao yan. Daming kakao. No? Yun kami dito tinatanim na kawayan. Ayan. Ito po yung kawayan. Batang-bata pa po yan. Ayan, punta na po tayo doon. Ingat lang tayo kasi nga libon. So yung libon sa Tagalog, maraming mga damo. Ingat lang baka may ahas. Yan, so dito na tayo guys. No? Kakabili lang po ito ng amo ko. Itong lupa na to na pupuntahan natin. So 500,000 po yung bili ng amo ko. 500,000. Grabe. So, dito na tayo. Ayan guys. Tungason tayo. Yan ang maramay. Malaking bato. Ang laki ng bato. Hindi po to. Dito kami yung dadaan kapag manguha kami ng mga butong o yung mga niyog. So, ayan. Dito tayo dadaan mamaya. So punta muna tayo dito sa dragon fruit. Yan. Pakita ko sa inyo. Hindi na makita dito. Pero dito tayo sa itaas. Yan guys. Yan, oh. Ang libon talaga dito. Pero okay lang. Kasi sinichik ko naman yung lupa. Ayan guys. Wow! So yun po ang side ng dragon fruit. So banda dito hindi na makita kasi nga mirong niyog. Yan po. Sa amo ko rin yan hanggang doon.
So yung may atop na yun, oh, yun po yung kay Nanay Gloria ng kanyang bahay kubo. So dun tayo kanina, dyan ako nag-intro. Tapos ngayon nandito na tayo. Yan, oh, bagong binibili na lupa. Hindi pala. Yan po yung side ng mga dragon fruit. Yan, oh. Nakita nyo yan? So i-zoom natin. See? Hanggang doon. Dito na side. Grabe, napakamalawak po talaga. Yan guys. Grabe. Ang ganda ng views. At saka overlooking, no? Wow. Tignan nyo yung weather. At saka fresh na fresh po talaga yung hangin dito na side. Si soon, nandun po yung kay Nanay Gloria, yung kanyang kasaba farm. Yes, kasaba farm ni Nanay Gloria. Doon po, at saka overlooking din po yun. Doon na side, oh. Doon. So ngayon guys, punta na tayo doon sa bagong binibili na lupa ng amo ko. Ayan. So balik na tayo. Kunting ingat lang kasi nga yung daanan, no? Lisod. Kasi malambat, Yan. Kunting ingat. Kunting ingat lang. No? Bakit kasi nandito tayo? Tingnan nyo yung laki ng mga bato. Pero okay lang guys kasi it's a part of a job naman. Puntahan ko yung lupa ni Sir. I-check natin kung ano na yung resulta. Tsaka guys, meron ako nakita na palmira, oh. Ang ganda ng kanyang dahon, oh. Pwede kaya ito itanong. Palmira. Tingnan nyo yung dahon niya guys. Kakaiba. Merong mga ganito. So bawal lang kunin kasi nga it's a wild plant. No? Kasi yung iba guys, pag pumupunta ng bukid, nangunguha ng mga wild plants, so bawal po yan. Kasi nag-anunsyo po yung yung tawag doon. Nag-anunsyo sila na bawal manguha ng mga wild plants sa bukid. No? Baka madakpan tayo. So hayaan lang natin yun. So nandito na po tayo sa bagong bili ng lupa ng amo ko. So alam nyo guys, ang dami pala ditong kabutungan or mga butong. Dito kami minsan nanguha ng mga butong, yan, oh. Yan po yung mga butong. Wow, ang daming kabutungan. Ang daming kabutungan guys. Parang yan, oh, may mga kabaw pa. May mga kalabaw. Tingnan niyo yan, oh. Grabe, ang daming butong. So isa din po yan sa mga product namin, yung mga coconut. Yang coconut kasi nagagawa kami ng buko tapos dragon fruit, di ba? It's a good combination, di ba? Yan guys, oh, ang dami. Ang daming mga coconut tree. So dito na side at saka patungo doon, yan po yung nabili ng amo ko. Almost mga 3 hectare po hanggang doon. So binibenta po ng may-ari niyan sa amin is 500,000 pesos. Yan. Dami pa nito mga niyog. Mayroong bayabas, yan, oh, bayabas. So dito tayo na side kasi nandito po yung lupa. Ito po yung lupa na ang laki kaya nito guys. Hanggang doon sa corner, mayroon dong anong tawag doon? Yung ilhanan or pantok. Yes, doon hanggang doon. So punta tayo doon na side. Hanggang doon guys. Kasi wait lang po ito ng amo ko sa lupa sa Dragon Farm. Parang katabi lang. So yung amo ko bibili siya ng lupa pagkatabi sa lupa namin. Kasi nga para hindi mahirapan mag-transfer or
ganyan, magtukod ng mga building. Soon, gagawan niya ito ng tourist. Yan, meron pa ditong kalabaw. Tingnan nyo yan, merong kalabaw. So, dyan na side guys, yan. So, dun tayo kanina, hanggang doon. Yan po yung mga bagong, yan po lupa, yan, hanggang doon. So, puntahan natin. Yan dun sa itaas. Hanggang dito, yan, badyang, maraming badyang. Yan po yung mga badyang. Nasa badyangan tayo guys, yan. Yan yun. May kamprag pa. Uy. Uy. Yan, ang pawis ko na. Minsan dito kami kukuha ng mga butong. So ito yung utlanan, ganyan, sa lupa hanggang doon. Kasi ako nga yung, ako yung tawag doon nito. Ako yung nag-survey dito. Kasama ko yung may-ari ng lupa. Patungo doon hanggang dito at apil na niya yung mga punong kahoy. Ayan, mga puno ito. Sa amin din to. Doon patungo dito until there. So punta pa tayo doon sa iba. Kasi nga karamihan dito mga badyang, mga elephant ears. Tingnan nyo yan. Yan. So parang dito yung utlanan. Itong mayagianan. Patungo doon. No? Yan, mayroon pang papaya. Kalabasa. Papaya. Yan. So dito na tayo na side. Grabe, no? Kakabili ko lang ito ng amo ko. So, yan guys. So, worth it talaga. Wala namang problema dito. Kasi nga, sabi nila minsan mayroong mangunguha dito ng mga butong o mga niyog. Okay lang. Yan. So, dito guys. Ito sa amin pa rin dito. Yan. Sa amo ko rin yan. Hanggang dito. So, yung kabila dito, ito po yung dragon fruit farm. Sa kabila. Yan o, tingnan nyo. Ang dami pa rin dito ng niyog. So, yung niyog nito guys, sabi ng ni Tatay Andres, almost mga 1,000 na niyog. 1,000? 100 plus. Yan o, puro niyog. Grabe. Hanggang doon, hanggang doon. So, yung side na to, bundok na to, is yung dragon fruit farm, yung sinasakaan natin. Yan. So, dito tayo. Grabe guys. Ang laki ng lupa na to. No? Imagine, 3 hectare. 3,000. Almost mga 4 siguro ito. Yung mga lukay. Tingnan nyo yan. Dito. Hanggang doon. Diyan. Kasi nandyan po yung utlanan. Sa may basketbulan yan. Yung may payag hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang patungo doon. Sa farm. Kasi na ganito po yung kanyang form patungo doon. Yun, meron kami ditong mangga. At saka kay Mito. Yan o, kay Mito. So, karamihan guys, sa bagong nabili ng amo ko na lupa, ang daming niyog. Tingnan nyo. Mga niyog. Hindi kami lugi nito pagbili. Kasi nga, ang daming niyog. Magagamit din namin yan pag mag-open na yung aming restaurant, no? So, sabi ng may-ari itong lupa na to, ibibinta nila kasi nga, ito po yung rason. No? Kasi binibinta nila kasi walang daanan, tapos mahirap yung daanan. So parang itong lupa na na corner po kasi ito eh. So doon na side na corner sila. Tsaka dito na side sa aming dragon fruit na corner din. Tsaka doon na corner din. So kasikbit lang ng lupa ng amo ko, katabi lang ng lupa ng dragon fruit. So
Sinabihan ko yung amo na bibilhin. So binili niya ng, sabi ng may-ari dito, 500,000 lang daw. 500,000 lang daw. Kasi nga, is parang kaliwat lang or kamag-anak lang nila ng amo ko. So yan, hindi na nagdalawang isip ng ang amo ko na bumili nitong lupa. Kasi hindi naman kami lugi. Maraming butong, maraming niyog, tapos namumunga pa. Magagamit pa namin sa aming bagong restaurant ng amo ko. No? It's a worth it po talaga yung pagbili namin. Ayan guys. So yung reason kung bakit binibinta ng amo ko o nung may-ari ang lupa nito is kasi wala silang dadaanan. Wala silang, kasi nasinter sila sa lupa. So binibinta na lang nila. Kailangan din nila ng pira. No? Yan guys, so parang tapos na tayo, no? Dito na tayo kanina. Nakikita ko na sa inyo ito. Itong lugar na to. Dito. Tingnan nyo yan. So yung may-ari niyan guys is parang sa mga anong tawag dun. Basta nakalimutan ko kung sino yung may-ari dyan. So dito guys, dito kami mamutong, manguha ng butong. Tingnan nyo, ang daming butong, oh. No? Hanggang doon. Ito, ang dami din nito. Susun, kukuha kami ng butong dyan. Diyan kami manguha. Wow, grabe. Ang laki at saka ang lawak ng nabiling lupa ng amo ko guys. Yan. Imagine, di ba? Napaka-mura lang. Almost mga 4,000 hektar. Tapos 500,000. Saan pa kayo bibili niyan? So ngayon napaka-mahal ng lupa ngayon. Di ba? So it's worth it naman talaga. So dito tayo kanina. Ang dami. Badyang. Yan o. So ito palang bunga ng badyang guys. Oh. Elephant ear, yan. Yan pala yung bunga, no? Yun, ang katikayan yan. Makati po yan. So, huwag tayong lalapit dyan. At saka huwag nyo yan. Huwag nyo itouch kasi nga napaka kati. You know, mayroon si Migo George dito. Itong kalabaw. Uy. Wow, kalabaw. May kalabaw. May kalabaw. May kalabaw. Yun o, mga kalabaw. Hindi ko alam bakit may kalabaw dito. Susunod, gagamitin namin to. I-renovate namin to. Pagandahin namin to. Kasi lagyan namin to ng road patungo dun sa farm. No, soon. No, Bibi Karabaw. Bibi Karabaw. Bibi Karabaw. So ito naman yung mama nila siguro. Ang daming karabaw. Yun know, yung mama nila. Ikaw ba yung mama? Mama? May-ari ng mga kalabaw na yun? Okay. So dito naman guys, ito yung utlanan. Yan, diyan. So kita nyo yun, doon sa side. So patungo po doon yan sa ating nilalakaran doon. Doon. So doon naman sa bundok, apil pa din yun. Sa amo ko rin yun. Doon. Grabe. Yan, punta na po tayo dun sa farm. Kasi nga, tapos na tayong mag-tour. You know, sayang yung mga niyog. Pwede sana yung gawing kakanin or biko. Diba? Yan. So, balik na tayo dun, guys. So, ayan, maraming salamat po sa panonood. Saka, keep safe always and God bless po. Ingat po kayo palagi.
Bye-bye. Maraming salamat po. Yan o. Ang daming niyog. Tingnan nyo yan. Mga almost mga 100 kabok. 100 pieces ata yan, guys. Yan o. Sariwa pa ng hangin. Tayo na. So yan, iin ko na po yung video, ang ating video, no, kasi nga pupunta na tayo dun sa farm. Ingat po kayo. Bye bye. Chinicheck ko lang po yung lupa kung meron bang ginagawa nila yung kakahuyan, no? Dito yate meron ba nanguha ng kahoy. Yan guys, so maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Keep safe always and God bless po. Bye bye. Ingat.